welcome back again to our YouTube channel. And for today's video is gugupitan natin yung aking baby boy. Gugupitan natin siya ng bagong gupit kasi mataas na yung buhok niya at ang pangit niya kasi merong ano dito. So let's go guys. So igugupit natin sa kanya is yung gupit na JadesmarTV. Kuan pa pag-kuan ulit sa Lazada. Ito na yung resulta niya. Pwede na to. Yan. Guys, for more videos like this, don't forget to click the subscribe button and the notification bell. See you on our next video.